Good afternoon, guys! Vlogmas Day 8. I'm gonna prepare the food that we will bring. Good morning, babe. Good morning. Morning. How's your coleslaw going? Good. Yeah? Oh, you're gonna cook breakfast as well? Is that the coleslaw? Yeah, looking good. Magluluto ako ng Filipino-style spaghetti. Hala! Ang aking hotdog! One. We have deep fry. Oh my gosh. Frozen pa ito minatay. I'm gonna use this. Yung gagamitin kong hotdog is yung mga cheese dough, guys. Ito. Yeah. At saka ito. Konti na lang. Yan. Tapos, minced beef na kailangan ko pang ito. Okay, i-ready ko lang yung ingredients, ha? Brunch tayo, guys. Egg, rice, and spinach. Sila ni Boy nagluluto, so hindi pa ako makapag-start. Naka-ready na yung ingredients ko dun, no? Pero hintayin lang natin na matapos siya. Ayan. Your bacon's ready, babe? Hindi ako magbe-bacon. Yan. Looks really good, babe. Tiis-tiis, hindi ako magbe-bacon. Pero mamaya magbe-lechon ako. Manda talaga sa akin yung lechon na yan. Kain tayo, guys. Babe, kain tayo? Kain tayo. Ang galing mo, ha? Pagluto ng egg. Siya nagluto ng egg, eh. I like it. Gusto ko runny yung yolk, eh. Bye. Mag-grocery siya, guys. Iwan niya ako kasi ang dami ko pang kailangan gawin. I'm cooking spaghetti. So, nalagay ko na yung garlic. Sunod ko na yung onion. Tapos, ilalagay na natin yung ating beef. Anong oras na ba? May oras pa naman tayo. It's 12:57 ng hapon. And yung party magsisimula ng alas 5. So, maybe we'll leave here around 4:30. Nandiyan yung beef natin, guys. Lagay na natin yung ating hotdog. Marami to. Which is good. Ayan. Combination ng brown at saka red. Pero puro Pinoy hotdog to. Tender juicy ata yung isa. Tapos yung isa, parang tender juicy din ata. Hindi ko alam. Nakalimutan ko na. Pero puro sila cheesy hotdog. So may mga cheese sila. Oh my gosh, wait. Meron pa ba kaming cheese? Wait, guys. Check natin. Habang nasa labas si Dan. Meron naman pala. Okay. Yan na siya, guys. Lagay na natin ang ating Del Monte Sweet Style Spaghetti Sauce. Ito talaga lagi kong ginagamit na spaghetti sauce. Kapag nag-dry siya, kasi I make sure na parang na-incorporate talaga ng maayos yung sauce at saka yung sa beef. Parang naano talaga siya ng maayos ba? Nuot-nuot na talaga. Kapag nag-dry man siya, lalagyan ko siya ng beef stock, hindi tubig lang. Para malasa pa din. Yun yung ginagawa ko. Ayan na yung sauce natin, guys. Luto na siya. Pero nasa apoy pa din siya. Pero sobrang hina lang ng apoy. Para lang to keep it mainit. And then ito, tubig na to, iboboil ko siya para sa pasta natin. Meron na tong cheese. So ready na talaga to. Hindi na ako kailangan magdala ng extra cheese. Yan yung ginagawa ko sa spaghetti kapag dinadala ko siya somewhere. Kapag nandito lang sa bahay, okay lang na mag-topping ng cheese. Pero kapag dinadala ko siya, para hindi na mahirapan yung mga tao, minimix ko na yung cheese agad doon. Dinadamihan ko na siya ng cheese agad. And okay na siya. Natikman ko na siya. And it's good. Nahintayin lang natin na maboil yan. Sobrang hina talaga ng apoy ng ating ng ating sauce. Tapos kailangan din siyang haluin, mayat-maya, para hindi dumikit yung ating sauce sa ilalim. Guys, I am ready! It's 4:31. Kailan hinihintay ko na matapos mag-process yung aking video before kami umalis para wala na akong isipan ba. It's still processing, but I'm ready. I have my makeup on. Alam niyo ba, dalawa yung pagpipilian ko na susuotin. Yung isa jumpsuit na napaka-open dito, tapos open din yung likod. Tapos yung isa is ito, papakita ko sa inyo. This is from Pretty Little Things. I'm just wearing my nude heels from Muy Bien Bonita. Bag from Rebecca Minkoff. And I'm wearing these earrings na pinadala actually sa akin ng Caris. Dalawa yung options ko sana na susuotin ko. Yung isa, jumpsuit. Di ba pinakita ko sa inyo sa last vlog? Yun sana yung susuotin ko. Ang problema, guys, suot ko na siya kanina. Kailangan ko siyang i-tape. Like dito. Kasi di ba sobrang open ng back nun. So, kailangan ko siyang i-tape dito. Yung lahat para mag-hold siya. Tapos, jumpsuit kasi siya. So, kapag iihi ako, huhubadin ko talaga yung nasa dito na area. Para makapag-toilet ako, nakakaloka. Suot-suot ko na siya kanina. Ilang beses ako nag-toilet, sabi ko hindi ko to kaya. Kasi yung
tape, ilang beses mo siyang kukunin, mawawala talaga yung ano niya, yung sticky-sticky niya. Tapos sabi ko, hindi ako magiging komportable kung yun lang yung iisipin ko, yung like, tape sa aking damit. So ito, hindi ko na siya kailangan i-tape. Tapos dress pa siya. So, diretso lang akong ganon. Ihi na ako, diba? Kasi nga, hindi pa nga ako nakainom. Ihi na ako ng ihi. Lalo na siguro mamaya. Si Dan, ready na din siya. Yan ang kanyang pa-outfit, guys. Yan din yung sinuot niya last year actually. Sobrang tagal ko na hindi nag-foundation pero I use the Estee Lauder na foundation. Sobrang konti lang. Ano lang siya. Very thin layer lang. Like halos wala nga sa forehead ko kasi ayoko mag-foundation sa forehead. And then yung blush ko, parang over yung blush ko pero okay lang naman. Yung blush ko is yung Hourglass na Ambient Lighting Blush. Diffused heat yung shade, ang ganda nun. And then, mag-eyelashes sana ako, guys. Nilagay ko na siya. Hindi ako komportable, so tinagal ko yung eyelashes ko. Sa lips ko, Maybelline, of course, pang malakasan. Maybelline na matte ink. Yung dalawang shades yung ginamit ko. Yung isa is yung Amazonian, all over the lips. And then, naglagay ako ng konting ruler. Tapos, biniblend-blend ko lang siya. Kasi yung Amazonian, very brown niya kanina eh. So, ito may ruler na konti. And, ang tagal naman matapos mag-process. 95% of the video is processed. So, tapusin ko lang tong aking video. After niya mag-process, ayusin ko lang siya, isi-schedule. Tapos, okay na tayo. Guys, naghahakot kami kasi baka hindi kami dito makauwi mamayang gabi. So, yan. I need to put my glasses somewhere as well. I'm just gonna put it in my case. One second. Papunta na kami Kinalay, guys. Pero stop kami dito sa service station kasi nakalimutan namin toothbrush. Feeling kasi talaga namin dun kami matutulog sa bahay ng mama niya. Kasi yung bahay nila at saka yung mama niya, malapit lang. So, puno na kasi yung bahay nila, Lai. Pupunta kami dun sa mama niya. Kasi meron kaming birthday party bukas, guys. Ang aga, alas 11 ng umaga. So, kailangan talaga naming like matulog kahit konti lang. And diretso sa birthday party bukas. Santa. Wow! Gwapo naman ang aking Danny boy. You look really good, babe. Thank you. Nandito na ako, guys. Hello! Wow! Uy, napaka-glittery mo sa video. Sa video lang, pero sa video. Ang haba ng buhok niya, guys, di ba? Pwede naman yan green. Blue man yan. Hala, kaya na naman tayo sa mga Joke mga lang. colorblind. Ang ganda mo. Ang haba ng buhok niya. Siyempre. Si Lyra at... Lai, hello! Ay, na, lechon. Pa! Si Manay, inayos pa niya yung kanyang tutoy. Kukunin ko na makain. Labas ko na dito. Sige, kunin na natin, ma. Sige, okay. Hi! Hello. Ang Di ba ganda parang ng earrings mo. magsasagana? Yan yung sa Lubisa? Oo. Ang ganda. Dito na siya, guys. Ikaw, gusto mo sa palibot or sa kabilang table? Palibot kang palibot. Char, may siya, festive din yung kanyang wrapper. Oo nga. Ayan na. Ay, ang sharp. Ang laki, ha? Malaki siya ngayon. Ang sure. Yan, ang sharp ng tailay. Kalami. Dito na yung mga food. Ito dala ni Love. Lumpia. Ito kay Lyra ata to. Ano to? Patingin. Ay, kaldereta. Ang dami. Kaldereta yan. Ito yung spaghetti, guys. Tapos fruit. Holly! Baba! Tapos si Aliyah. Baba! Char! Igat sa buwag. Manay! Hi, Manay! Dito na siya, guys. Hello! Picture tayo, Day. Sige. Ikaw, may picture ka na? Sige nga, ako, Bi. Dito na si Kat, guys. Kati! Hello! Pak. Wala pa yung alcohol. Wala pang alcohol yan. Kakain na kami, guys, kasi nandito na lahat. Tsaka tapos na din mag-picture. Kain na tayo! Siyang kakatayin. Dimension na. May mga Ayan. orasyon. Ay, kay yan? Ang tail kay kay Lovely. Ano nga Tagalog ng tail? Ikog? Buntot. Dito sa amin, ikog. Buntot. Ayun, ang isa, agoy, nagkumuha ng blueberry. Gutom na eh. Get your headband, please. Where's your headband, Bob? Where your headband? Isipin ka ng friend. Ito Si mother, alam mo na. Oh, Lovely, stay.
Ito. Beshi! Tingin, isa pa plato kay mother day. Ito, Beshi. Kuna yung Marquez, ano mo naman yung best friend? Ilapin mo naman yung... Lyra, oh! Second again! Galit ka, Mark. Cut me up on the way here. Take that, Miss Madison. Ay, Aliyah. Baba. Kain tayo. Baka mahulog to. Dito. Kain tayo, guys. Okay lang yan. Di yan mahuhulog. Nagugas ako ng kamay. Magkakape ako eh. Kumuha din ako ng ketchup. No, no. Ikaw, gusto mo ng ketchup dito? Ay, alam ko si Kuya. Mahilig sa spaghetti. Yum. Neil, can you go, Neil? Galit muna kami, guys. Wala mo nang usap-usap. Tapos magkalayo pa lahat. Naghanag lang ako eh. Grabe, oh. Yung camera ko, tinakpan ng camera. Ang cute ng boys. Picture sila. Ah, Stop it then. push. Ay, ang cute. Picture. Babe. Bigayan na ng regalo sa kabataan. Unahan daw yung mga kids para makauwi na yung mga kids. Okay. Bigay na ni Danny Boy, guys. Unahin mo kay... Ay, do the boys. Okay. Check. What's that for, Kuya? TJ. TJ. Merry Christmas. Ha? Nag-thank you naman. Who's that for? Jonathan. Where's Jonathan? He's inside. Let's just wait. Give the other one to Zach. Here, he's there, babe. Hey. That's all right. This one's for little Mark, my love. He's there. Ate, you put your in the Merry Christmas. That's all right. Nice. Open it, Mark. Nice. Whoa, that's cool. Jonathan? This is everyone. Okay. That's a better. Ate! Merry Christmas! You want to play with more than he does. Aliyah. Kaya nga eh. Magulo na ang buhay. Papa! Aliyah! What's for you? Wow! Thank you na. Ang gulo ng buhay. Kaya nga eh. Nasaan si Veronica? Si Veronica. Ito na lang. Nandun. Veronica! Papa! Another present! Oh, so cute. Holly! Baba! I got something for you. Come here. Uh-oh. Yeah. Wala nang pakialamanan. Hit and run. Thank you. Oh, thank you. Yay! Open it, Papa. What's that? Open, Bob. Wow! Wow! Ikaw na talaga. Earrings. Supplier na earrings. Suot-suot niya, di ba? Ang cute. Wow, ganda naman. Open, Bob. Pull it up, Papa. Yes. Oh, butterfly! Tita Ray. Tita Ray. Kado, do you like it? Tapos na ang mga bata. Kami naman, guys. Habang maliwanag pa. Okay.
Okay. Honey, can you go there, honey? Okay, Away, man. kasi there's the camera Are you station. drinking already? Water. How do we do this? Sisimula ni Christina. Ay, ikaw pala una? Ay, ikaw una? Hindi, joke lang. Hindi ako girl. Uy. Ah, oo nga pala. Girl to girl naman to. Ah, sige, boys muna. I think you look fabulous. Okay, boys muna. Boys first. You go first. Voice first. Michael first. Michael. Boys. Oh, bromance. That's nice. Open it. Open it. Open! Ay, meron siyang ginawa sa loob. May ginawa siya sa loob. Ay, may ginawa siyang concoction. Char. Oh! Ah, cool! Mega gross! Nice! Breaks easily. Drop it! Drop it! Drop it! Drop it. Break it! Break it! Okay, Neil Z's turn. Neil Z, boy. Good job. Put that in the bin, Jar. Joke lang. You made that? Nice. Why? What? No, because he's a supporter. Yeah. I didn't make the bottle. Monito, monito, yes, I do. Yeah! Oh! Danny boy. Dalawa pa yung sa kanya. Grass buwa nga. We're gonna give sa buwa nga. The box will be twice as big then. Buwa rin ako sabi. What's that, Danny boy? What's that? Ah. Donald Trump toilet brush. I like that. A toilet brush? I think it's just like a Just a yeah. Ah. Dishwashing sponge. Si Trump. Oh, hello. Yay! Go Port! I dipped that in the toilet first and then just dried it. Ang dami naman! Just as bad as I did. That makes sense. Whoa! You got heaps, babe. Thank you. Cool. Thanks. Pretty cool. Yay! Thank you, Neil. Putt thing. Oh, that's Yeah. Oh, Mark wants it. Wait till you pass out. Let's do a gift swap. It's your turn! Alright, cool. Mine is Marky. Yay! $1 million! Joke lang. Open it. Garky. House key! Letter lang pala, love letter. The naked turtle's Dan. Trip to Maldives. Showdown. Showdown, round 2. Showdown ticket. Yes. Samahan namin siya, uy. You have to just get the Pwede din sumama ka. I say. I offer protection as well from the courts. Right, Dan, it's really a present for yourself when you see the tears running down his eyes when we win by 10 goals. Girls, good. Muna si Manay. Si Manay. Manay. Ako na naman? Yay! Ice cream! Totally. Thank you very much. Yeah, no, Thank you. you're very right there. And you're getting a woman giving another present to a woman. That was the biggest risk of all. Yeah! Ano siya? Cat? Kasi cat ka. Cat. Di ba? Talino ko. You're welcome.
Merry Christmas. Hello, hi people. Like, we're drinking vodka. But Holly's not drinking. Holly cannot drink this. Vodka siya guys na merong mixer. Sweet and sour mixer. Ang ano namin, taga-tagay namin, sayaw naman dyan, taga-tagay konti, sayaw konti. Okay. O, diba? Parang lasing lang. Hindi pa kami lasing, guys. Ano, yung vodka, guys, malapit na maubos. Pero yung ininom ko, sobrang konti lang talaga. Nagpi-film pa. Hindi naman, nagpi-film pa, red pa. Tapos, meron na nakalabas dito, guys, ang sambuka. Diyos ko yan. Yung nakalasing sa akin sa Japan, ayoko niyan. Tapos, Jägermeister, ano daw siya, mix daw siya sa Red Bull. Go, Johnny! Go, Johnny! Go, Johnny boy! Hala, that smells good. Go, Johnny boy! Hello! Merry Christmas! Oh my goodness! Who wants Yummy Bomb? Not me. Ayoko. Nandadaya kami guys. Hindi kami umiinom ng vodka. Si Love lang pinainom namin. Ito, wala tong lamang vodka. Puro lang to mixer. Lala, naubos niya. Yan yung, ano tawag dyan, Kat? Jäger bomb. Yung Jägermeister at saka ito. Babe, good? Matamis, guys. Matamis. Pwede naman yan. Kaya ko to. Uy, syempre kaya ko to. Huwag kang amoyin. Kaya ko to. Hindi, okay naman yung Red Bull. Okay naman sa akin. Ay, okay ka na. Oo. Hindi ka sa kuminom Red Bull, best. Ito yung sa akin. Sige, Manay. Cheers tayo. When you guys do the spinning game, do it couples. Ay! Nice suggestion, my love. Cheers! Tabingin na yung camera ko. Bahala na kayo sa last. Kaya na bahala pa naman. Ano na si Lovely? Wala na pa. Saway na? Mas madali. Buka mo lang. Mami! Yan ang pagpapatikman. Isa lang ng ganun. Huwag mo amoyin, best. Babay. Ito na lang mo kahit dalawa. Wait lang. Wait lang. I-try. Lahat nakatry na. Ito na lang mo kahit dalawa. Wait lang. Sino ko? Ano yan? Wala. Naglakas. Wala, lupat na si Lovely Stay. Lupat na si Lovely Stay. Wait lang. Wala, day. Ano na, day? Kasi sa kanya, dinanaw na niya. Dapat one shot. Isang lang naman kasi. Pag one shot, isang lang Wala sa atin. Si Flores! Wala, Misty! Ikaw lang hindi nakain. Hoy! Ikaw na lang hindi nakain. Lupat na si Lovely Stay. Wala nang vlog, mahal. Enjoy ka muna. Katapos na yung vlog pa. Bestie, this is for you. Yeah, yung vlog was quick. Hello, uy, kasi. Bestie? Ikaw muna. Bakit ka umiikot? Parang mahilap, no? Oo, mahirap sa tiyan. Sabag ayaw siya. Pag ininom siya. Wow, pro! Hindi nga. Pro! Diretso lang lang. Kasi ginanon ko yun. Ano na? Ano mahala? Bumirang mo nga ito sila. Isa! No, Isahan ka, sabi ni Manay. Shot mo ganun. Okay. I'm just tasting it first. Kaya nga, tinitikman siya. One shot. Ganun. Dami ng lasing ah. Ganun nun. Okay na. Ubus in here now. One shot. Isang lago. Huwag mo kapag ganun ka pala. Well, I've heard I wrapped it in. Ano yan po? Tayo natin lahat. Okay na tayo. Okay.
Guys, take over na vlog ni Lodi. Kay Lodi to, ha? Lodi! Say hi to your vlog. Lodi! Say hi to your vlog. This is your... Simply Race? Yes. Simply Race, what can you tell them? Is my idol in the vlogmas. Oh my gosh, first time namin nakita si Jan uminom. I'm so happy. We're so happy. And vlogmas friend as well. Okay. Thank you for being a good friend. Vlogmas forever! Wait. I-vlog natin si Michael at saka si Tony. Nasaan na ba sila? Go, babe! Oh, you finished? Tapos na, minatay. Hoy, kailangan natin ng drinks. Wala na tayong drinks. Wala na, ha? Kaya nga, si Mark. Ano, Dad? Dito na sila, guys. Umalis to sila para bumili ng drinks. How was it? Good? Nag-Uber lang sila. What did you get? Red Bull, tapos ito. Midori. At saka yagamasta manay. Okay, let's play. Ay, sorry. Midori? Yeah. Ano yun? What's Midori? Tanungin mo si Kat. Maglalaro kami, guys. Have a shot. Lalaro kami niyan. Take clothes off Have a too. shot. Couple siya. I'm asking you, did she pass away? No. No. Dad, I want lobster done, but now she's gone. I think she's gone now, okay? Ikaw, okay ka lang? Yeah, of course. Don, she's gone now, Dad. Oh, well, we will die sometime. I'll just check Pauline. Don, I just want all the lobsters, but she's dead. She's dead now. Pompon, can you wake up? But I want the lobster, Pompon. Guys, kami na lang ni Lyra natira. Mukbang kami, guys. Nakapaghilamos na siya, guys. Kakain daw kami ng lechon. Ako na lang yung natira na hindi sumuka. Sumuka sila. Ay, si Love hindi sumuka. Sumuka si Love. Ay, sumuka si Love ng konti. Sumuka si Love ng konti. Si Kati parang hindi sumuka pero natulog na, guys. Natulog na si Manay. Pero, inalagaan ko naman yung mga bata niya. Sabi niya talaga, Race, don't leave the kids. Ang ano mo, ang galing mo. Ikaw yung Kasi, sabi mo. iiwasan ko kanina talaga. Alam ko kasi yung sambuka hindi talaga para sa akin yun. Nakatatlo or apat akong sambuka. Sambuka? Nakaisang sambuka ako. Buh. Yun yung lalasing ako sa Japan, guys, di ba? Ang dami kong binigyan ng ulo lang, ay ng brain ng itong lechon. Pinakain niya ng brain si John, Si John, si Michael, Tony. si Tony. Sino pa? Si Mark. Si Mark, binigyan niya si Dan. Kumain sila lechon, guys. Natamaan ako pero hindi. We're eating. Always. Do you want lechon? Do you want lechon, Tony? No. Did you eat this at all? You did? I love pork. It's good, yeah. But I don't, you know, I mean, These I ones- understand entirely how you do it, and that's fine. But I just don't really enjoy it much. Plus the skin, I don't know why, but Filipino pig skin is like, Salty. Yeah. but Australian skin's like, you know, New Thick, Zealand's yeah. like really thick. So. Yeah. No, it's different. Is she okay? I-close na namin yung vlog, guys. Kami na lang natira lima. think so. I'm so proud of you. Proud ka sa akin? Nag-cheat kasi ako, hindi kasi ako uminom masyado. I haven't seen them. Thank you guys for watching. Sana nagustuhan niyo. Please like, please subscribe. Bye. Got stuck in. Mwah. Yeah.